Diya dito sa Robinson. Uli namin. Da, akong kauban. Nagawat mix sakyanan pero minungi. Lagi? Bisa na magpaasa ka na. Paasa ako na po ka? Yan ang sakyanan namin din ng gatang pero tuwa dito ni Hunong. Magpasakay di. May pang traffic mark magdugay ang relasyon di. Pastilan. Maog yun. Tungod kay traffic na maktas. So, diyan namin. Hapit namin. Doon namin. Sa among gipuyan. So, nanigit diri sa Cebu. Dapat antos lang ka. So, pamiklis. May lamos. Haggard kayo na ako. Masulod na may. So, we're home. Dito na ba tayo? So, again, hit the thumbs up, comment, and subscribe. Peace. Shoutout nga pala kay Rins Oy. So, #1 supporter natin yan. So, thumbs up, comment, and share. Thank you.